Ang Pilipinas ay ikinikilala bilang bansang Kristiyano. Karamihan sa atin ay malapit sa Diyos. Parating nagdarasal at nagbibigay halaga sa pagsisimba. Ngunit alam niyo ba na may ilang mga bansang pati ba naman ang relihiyon ay mahigpit na ipinagbabawal? May mga bansang ipinagbabawal ang Kristyanismo. At dahil rito, mayroong mga taong naaapi at nagudusa sa lupit ng parusa mula sa gobyerno. Sa gitna ng paghihirap, pananakit at minsan pa'y kamatayan na nararanasan ng mga tao dahil sa kanilang pagmamahal sa kanilang Diyos, mayroon ding mga taong tumutulong sa kanila. Ating tuklasin ang naitatag na organisasyong nagbibigay serbisyo sa mga kapwa Kristiyanong nasasakdan, ang Open Doors. Ang Open Doors ay isang mission organization para sa mga persecuted Christians na nagbibigay serbisyo sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpapadala ng Biblia, pagtuturo ng kabuhayan, paghahasa ng kakayahan, pagbibigay edukasyon, advocacy at pagdarasal. Ang Open Doors ay matatagpuan din sa Australia, Brazil, Canada, Denmark, France, Germany, Indonesia, Italy, Malaysia, Netherlands, New Zealand, Norway, Korea, United States, Spain, Switzerland, United Kingdom at Pilipinas. Ginagawa nila lahat ng kanilang makakaya upang maiabot ang magandang balita sa mga lugar na hindi pa kinikilala ang Diyos. Si Aron ay kasapi sa Open Doors Philippines at 30 taon na siya nagbibigay serbisyo. Ang OD Philippines ay namamahala sa iba't ibang bansa ng Southeast Asia. Si Aron ay isang country manager sa bansang Vietnam. Marami na ang kanyang karanasan sa pagbibigay tulong at serbisyo sa mga Kristiyanong nakararanas ng hagupit ng pang-aapi. Ang kanyang halimbawa ay isang kwentong puno ng puso at dedikasyong tumulong sa iba. Noong siya ay nasa 3 taon ng high school at naging kabilang sa isang Bible study kasama ang kanyang mga kaibigan, siya ay nagkaroon ng matinding nais na makilala ang Diyos. At ang pagnanais na iyon ay ang nag-udyok sa kanya na ibigay ang kanyang buhay sa Panginoon. Sa kanyang pagpapatuloy sa pananampalataya, siya ay ginabayan ng isang misyonaryong Amerikano. Nakamamanghang isipin na bagamat iisang semestre na lamang ang nilalabi upang siya ay makatapos sa kursong medisina, buong puso pa rin niyang tinalikuran ito dahil sa mas malaking naisin na sundin ng isang mahalagang boses mula sa Diyos, na nag-utos sa kanya na tahakin ng ganitong landas. Mula sa pagpapakatawag na ito, nakita niya ang direksyon ng kanyang buhay. Ang pintong kailangan niyang buksan. Then we started to buy mga things for our expedition and mga tests to see. Ano ba sabi, nakita ko laking mga mayroon ng iniisip na barko, iniisip na ng mga Boston whalers that are fast, small boats na very expensive. Hindi lang operation namin and yet you're thinking about these things. But anyway, so that was November, December. Before we broke for Christmas, no vacation eh. I want to tell you something. Yes, what? Alam mo yung what we are doing here is just a front. But our final goal is to help Christians in China. Sabi ko, okay. What are we going to do? Anong gagawin natin? The organization that I represent would like to bring 1 million Bibles to China in one night. Ano? That's crazy, sabi ko. I was 20 years old. Alam mo naman, pag young people, everything is possible, no? Pero alam ko kaagad na kalokohan to eh. Pero the most that they can smuggle into China was only 37,000 Bibles. 37,000 Bible and that is for 1 year. Isang taon nilang operasyon yun. Now, kung 37,000 ka lang in 1 year, tapos sasabihin sa'yo, magdadala kami ng 1 million sa isang gabi. Eh, mga siraulo nga ito kasi sobrang jump, no? It's too big to contemplate and too big to understand why. Either they are crazy or may pananampalataya talaga. So finally, on June 18, 1981,
about 9 o'clock ng gabi. We entered illegally the waters of China, and in the next 2.5 hours, unloaded 1 million barrels. Sa mata ng gobyerno ng China, ang Biblia ay mahigpit na ipinagbabawal, sapagkat ito ay sanhi ng pagbabago sa pamumuhay ng mga tao. Ito ay tinuturing ng gobyerno bilang isang anti-revolutionary material. Sa madaling salita, posibleng sumalungat ang mga mamamayan sa batas at alintuntunin ng kanilang pinapatupad. Bukod sa malaking pangangailangan ng mga taga-China sa panalangin, kinakailangan din nila ang Biblia. Dahil ito ang nagsisilbing bihikulo sa pagpapatibay ng kanilang relasyon sa Diyos. Immediately after the whole operation, Open Doors called me. And then by the next year, 82, officially Open Doors na ako. Since then, for the next 30 years of my life, has been devoted doon sa trabaho ko sa Open Doors. And then I started to go to Vietnam noong 1985. Kami yung second group na inalaw ng gobyerno na tourists. Year before, 85, 84. I started to have this tremendous na hunger, gutom for information. I would go to books, I would go to movies, basta Vietnam. Gusto ko, pati mga gera, pati mga taong misyonaryo na nalaman, misyonaryo ka dati, pupuntahan kita para lang mag-interview, no? I love watching films, docu about Vietnam. I don't know why I got this tremendous hunger. Wala, hindi ko nga ma-explain. So I just keeping it, and then I said, someday I'd like to go. So I went on my first trip. Immediately touching down sa lumang airport ng Vietnam. When I stepped on the ground ng Vietnam, I knew this was my work. I knew. Alam ko na, hindi ko nga alam kung anong gagawin ko, but I knew this is where God wants me. If I would look at it first at the beginning, napakahirap. 3 of my friends na pastor were in prison for a minimum of 3 years dahil lang sa leader sila. Wala naman, anong crime nila? They're just leading a group of people that love God, nag-worship, nag-profess na kanilang pananampalataya, nilagay 3 years para magkaroon ng example for everyone. We have people that beaten up, Christians. Meron naman yung mga bahay na sinunog. May mga estudyanteng ginulpi, almost black and blue dahil sa kanilang engagement. Meron din naman pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Now, if you ask me, is there a danger sa trabaho ko? Yes. If you ask me, ano ang pinaka-ayaw kong mangyari, will be this. Sa akin, ang Vietnam is like a home. Sa tagal ko nang involved doon, all of my friends, co-workers are like family to me. So imagine, kung alisin ka sa bahay mo, alisin ka sa bansa mo, it will be the same feeling for me. And that's the worst feeling that I have pag iniisip ko na hindi na ako makabalik sa Vietnam or Laos. Nung una, walang effect yun dahil wala naman kaming relasyon. Pero nung nag-asawa na kami, syempre, doon ka nakakabahan, doon ka na matatakot every time you leave. Feeling mo, hindi babalik. Feeling mo, ikukulong. Feeling mo, yung ganon. Tapos, syempre, nung mga umpisa, nag-a-adjust ka. Doon, iiyak ka every time he goes. Iiyak ka, Lord, ibalik mo yung asawa ko, Lord. Yan. Pero as time goes, nasasanay ka na rin. I think if I'm going, bibigay ako ng mensahe sa mga young people. I hope that somewhere in your life, God can be the most important person. That each of you will find
the reality of God. Not in a religious sense, no, na magiging para mga priest, pare, pastor. I'm not thinking of that. But rather, magkaroon ng consciousness of God sa buhay ninyo na you will acknowledge that your life was given by God. Now, whatever we do, God should be the foremost. That sa lahat ng mga directions that you would like to take, whether it's work, whether it's marriage, whether your life, kung ano yung magiging purpose of your life, when God is there, you are in the best place. Napakagandang lugar na kalalagyan ng isang tao. Remember that success is not based on what people think. It is based on what God thinks of you. Kasi in the end, that is the real success. So, whether you are in a country of Vietnam or Laos, God should be the center of your life. Okay, that's my message. Secondly, why are we so strong sa trabaho namin sa youth sa Vietnam? Well, the realization na sooner or later, these young people will take over leadership. Leadership of the church, leadership of the government, leadership of the community. Now, imagine this. Kung hindi kami mag-focus sa mga kabataan ngayon, then yung mga ginagawa namin sa Vietnam will be for nothing kasi walang take over, no? If we do not prepare the young people there for leadership, to take on the baton. Nasaksihan natin ang buhay ni Aron. Mga desisyong kanyang ginawa, mga pintuang kanyang binuksan. Ipinakita niya na walang bagay, salita, lahi o bansa ang nakahadlang sa pagpapahayag ng pagmamahal sa Diyos. Sa makatwid, ang mga pintuang kanyang binuksan ay bumuo sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Ito ay hindi aksidente. Tulad niya, tayo ay may layunin at misyon na dapat isakatuparan, mga pintuang dapat buksan. Ngayon, kung ang Diyos ang kumakatok sa iyong pintuan, handa mo ba itong buksan? Oh, what I would do to have the kind of faith it takes to climb out of this boat and then